Magandang araw, ano? Bali, ngayon ulit tayo makakapagbalik ng vlog. Gawa nga ng inayos pa natin yung shop ng 2 buwan. Tsaka may tanggap tayo dito ngayon. Gagawin natin tong Fujima. Yan. Fujima model MMA 315. So, pakita ko yung problema nito. Huwag lang nating patagalin. On ko na pala yung switch. Tapos ito na. Yan. Yan lang yung problema ni Fujima 315. Nagbi-blink. So matagal-tagal yan. Naririnig nyo rin na panay pumipitik yung relay. So binuksan na pala natin to. Nilinis na natin. Pero lilinisin pa rin natin maya-maya yan. Bago natin ibalik na sa dati. So antayin lang nating mawala yan. Okay. So yun yung problema niya. Tapos bali may mga dahilan yan ba't gumaganyan yan, nagbi-blink. Na power supply IC natin. Tapos yung ito, PWM control board, may problema rin. At saka yung dito, circuit dito. Yung IGBT, na-check ko na pati yung output diode, wala namang problema. So pakita natin ulit. So check ko yung diode, ito yung diode. So ayan, meron tayong 0.347. Hindi naman shorted kahit na dito. Yan. So hindi shorted yung diode. Pati yung mga MOSFET hindi rin shorted. Pero hindi ko pa masasabi kung good yan o hindi. Unahin muna nating i-troubleshoot is paano matanggal yung blink na yan. Isa sa mga cause nun nandito, isa rin dito sa dalawa yan, nandito, nandun sa ilalim yung isa, yan o. So yung MOSFET natin na magkasama na yung N channel at saka P channel sa isang IC, yan yun. At saka ito, op-amp at saka isang control board. So bago yan, tanggalin ko muna yung board para maliwalas naman yung pag-repair natin. Hindi katulad dito, panay pa ba na tayo. Pwede naman pero hindi yung preferred na gawa ko. So kailangan ko munang tanggalin yan para mas malawak yung access natin. So balik lang ako pagka natanggal yan. Bali, andito na yung board, natanggal na natin doon sa chassis. So ayan yung laman ni Fujima MMA 315. So bali kung nagbi-blink may mga dahilan yan. At saka may mga piyesa tayo na hihinalaan na yun ng sira. Una, power supply. Tapos IGBT may problema. At saka yung output diode natin. At saka pinakahuli yung control board natin. So dito, balik tayo dito. Balik tayo rin natin. Yan. Dito tinanggal ko na yung dalawang IC. Ito yon. Yan yung N channel at saka P channel na magkasama sa isang IC. Ito tinanggal natin yan para maigi kung isa ba yan sa dahilan, ano. So basic lang naman pagka nagbi-blink. So bali ngayon mahirap kasing mahirap kasing panda rin pagka isang kamay natin, wala pa tayong panibagong holder ng cellphone. So ganyan lang muna. Tapos
So, So bali yan, testing nating paanda rin to. So di lang natin patatagalin ano. So di lang natin patatagalin. Titingnan lang natin yung digital kung iilaw ba ng steady. Pag umilaw ng steady yan, so ibig sabihin nandito sa dalawa yung sira. Balik tinanggal ko na rin yan, nilagyan ko na rin ng mga test lead natin para sa oscilloscope. So, una natin. So, ayan. Nag-steady siya. So, hayaan natin makontrol. Nako-control naman. Bali, yun lang ang sira. Nandun lang sa dalawa. Pero, wag muna kayong kung ganito, wag kayong pasisiguro na yan lang ang sira hanggat hindi nyo mache-check yung channel. Kasi, nasira yan. Nagloko yung control module natin na PWM. Yung SG3525. So parating yung tatandaan yan. Bali, balik lang ako pagka nagpalit na ako ng bago nito. Saka nakalimutan ko palang ipakita no, yung board yun ni Fujima. Bali, yan. Kailan natin yung ilaw. Yan. Yan yung board view ni Fujima 315. Bali, dalawang layer to. Top at saka bottom. Ito yung top, ito yung bottom. So, kompleto lahat ng pyesa niyan. Bali, ang kapareha niya na board is si Kawasaki 300 mini. Pagkakaiba lang nila ni Fujima is iba yung power supply na ginamit at saka may display na si Fujima, di katulad ni Kawasaki 300 mini na wala. Ito may display na. Yan o, may display. So yan lang. Balik lang ako pagka natapos ko ng may kabit. Naikabit ko na rin yan. Testing na lang kulang. Yan, naikabit na natin yung dalawa. Magte-test na ako ngayon ng signal gamit yung oscilloscope natin na pang desktop. Tapos balik ako pagka natapos na. Tsaka may lagay na rin dun sa chassis. Bali ngayon kabit na natin yung board sa chassis. Magte-testing na lang tayo kung may masukat ba tayong output dito at saka gumana na to. Ano? So ito na. Yan. So ayan, gumana. Tapos suka tayo ng output voltage. So 62 volts. Okay na yan. Kulang na lang to ng testing natin. I-welding kung may problema ba o wala. Pero pag wala na, sasarado na natin yung unit para maibigay ko na rin to kay customer. Kasi madami pa tayong mga dito, mga welding na re-repairin. So kung napapansin nyo, lahat yan puro welding yan, maliban dun sa dalawang electric fan. Tsaka nandun din yan, welding pa rin lahat yan, pati yan dito welding pa rin yan. Bali, balik lang tayo pagka na-testing na natin yung welding kung wala na bang problema, no? Bali, ayan. Naka-on na yung welding natin. Testing lang tayo kung maganda ba yung arc. Okay naman. Inaan natin.
Kaso nahihinaan naman. Bali, mamaya ako na i-welding ng maayos to, ano. Balik lang ako kasi may pupuntahan ako ng ano, madalian. So, balik tayo dito, ano. Andito na si Pojima, nabuo na natin. Okay na yung welding, wala nang problema. Yan yung itsura. Tapos, ang katulad ng ano nito, magkahawig na board si Kawasaki Mini 300. So hindi ko na pahabain yung video. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video, no? So hanggang muli, maraming salamat sa panonood.